magandang araw sa inyo lahat at welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayong araw guys, ang gagawin po natin sa install na po natin yung ating mga ilaw dito sa ating selector. Bali dito lang guys sa hallway natin install yung ating ilaw. So ito, yung ating in-order na mula sa ating seller para sa ating center LED sa ating taas. Ayan. So ito na muna yung install natin kasi yung in-order pa natin ibang ilaw is hindi pa natin ma-install buwan na wala pa siyang kisame. So ito isa pwede na siyang install dito para makita na natin yung kung okay nga ba yung ating ilaw na order. Sa bali dito na siya install dito. Temporary nakaraan na nilagyan mo siya ng receptacle kasi kailangan natin yung ilaw sa ating second floor. Ngayon papalitan na po natin siya ng ilaw na in-order natin. Ayan, so ito na yung nilagay natin. So bali ito yung ating center light. Bali dalawa po yan. Isa rito, tsaka isa dito. Okay, so dalawang ilaw po yung install natin ngayon. Okay guys, sasamahan niya ako. So install na po natin yung ating center light dito. Bale, yung ating switch niyan is dito. So last meeting, pinakita ko naman sa inyo yung connection niyan kung paano mag-wiring. Bale, single lang yan. Isang switch, isang ilaw. Isang switch, isang ilaw dito. So napaka-basic lang yung ating connection. Bale, ito yung ating drill o yung ating barena. So ito. Ayan. And then yung ating tox. Ayan. Harap lang tayo ng akmong bala para sa kanya. Sakto lang. Bali, tatlo lang naman ang butas noon. So ito, sukatin lang natin. Kung papang-abot siya. Ayan. Ito, sakto to guys. Ayan. Sakto lang yung kanyang bala. Para dito sa ating tox. Ayan. So sample natin. Putasin mo natin yung ating slot. Ayan. Bala dito. Tingnan natin kung magkakasya. So ito. Tanggalin na ulit natin to. So ito, putulin na natin linya rito. Ayan. Maganda nga lang yan. Parang plastic lang yan. Plastic na naman yan eh. Yung dupog eh. So ito guys, ayan. Tanggalin mo ating cover niya. Ayan, ngayon nasukato na natin kasi centered na naman to. Okay na yan guys. Ayan. Sukatin lang natin. Naalang natin to. Ayan, okay na to. And then nalagyan siya rito ng markings. Ayan. Ayan. Ayan, so okay na. So in case natin naas ko na yung circuit breaker, kasi ibubuhayin na natin yung ating drill, puputasin na natin. Ayan, so try na natin. Nilagyan ko na siya ng markings dito, ayan. Okay. One down to. Okay. Next to. Next to slab eh. Tigas, ngalay. Ayan. So, ayan. Wow, yung tox. So, yun, nalagyan siya ng tox. Ayan. Sakto lang yung tox niya. Ayan. Doon dito. Ayan. So yun guys, install na natin. Binaba ko na yung ating circuit breaker sa baba. Ayan. So tinipa ko kanina, baka kasi ako kuryente mag-ground.
Try na natin. Yan. Ito, haba-haba natin ang straight. Ito, baltan na natin, hindi matanggal ang straighter. Ayan, so tirayan yan. So ito, yung ating linya rito, bukayin nyo lang. Ayan. Bukayin nyo lang siya. So ito, and then ipasok natin yung ating wire dito. Ayan, so ipit lang sa gitna. And then, ayan. Ito guys, ayan. And tupi nyo. Ayan. And then tong isa. And then, ayan. Ayun, pasok na natin siya rito guys. Okay na. Ayan. So, itapat ko lang natin kayo sa tox. So, ito. Ayan. Then dito, hanapin natin yung ano kanina. Ayan. Ayan, so ito, ayan, ano natin, ipitan na natin siya. Yan, okay na. So, mahigpit na. And then, lagay natin cover. Yung cover natin, ito yung ating lock dito. So, kung makikita nyo ito guys, yan. Dito natin siya itatap. Ayan, so dito na siya pagkatagpuin. Lalaktin natin dyan. And then, iikutin natin. Ayan, so pagtapatin muna natin, kanyang lock dito. Ayan. Ito yung kanyang lock, tsaka dito. Ayan. So, pagtapatin lang muna natin. Ayan, so, okay na. And then, ikutin natin. Yan, okay na siya guys. Ganyan lang kasimple. Ngayon tataas ko na yung ating circuit breaker sa ibaba. Bali guys, nataas na natin yung ating circuit breaker sa baba. So na-install na rin ito dito. Ayan. Ayan din na isa rito sa hallway dito. Ngayon guys, yung kanyang switch ito. So ito guys yung kanyang switch ngayon na bubuhayin natin. Ayan, bubuhayin siya dito. So ayun sa kabila, ilaw. Ayan, ilaw siya, patay. Okay, doon na. Patay, buhay. Patay, buhay. So, dito naman sa kabila. Part dito. Buhay, patay. Buhay, patay, buhay. So, ganyan lang guys. Okay na. So, ganoon lang guys naka-basic yung pag-install ng ating ilaw para sa ating hallway and then sa ating living area. Napaka-simple lang po. So, sa mga di pa pala saan, subscribe sana guys na supportahan yung channel ko. Click notification bell para lang sa aking bagong video. Hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Thank you.